kasiyan dyan. Meron na naman tayong bagong gadget. Ito, iSteady X. Another sponsor by Vlogs. So, binigyan niya ako ng ganito kasi yung video ko daw medyo shaky. Yeah. Binilhan niya ako nito para hindi daw maging shaky yung mga videos ko. So, natanggap ko to kahapon. Ito yung laman. May spray na, ewan ko, ano to, panyo. Panyo, siguro to. Ayan, punas-punas sa mga ganyan ba. So, buksan na natin. Bukas na eh. So, ang naman niya is yung gimbal. Yan. Yan. Yung gimbal. Then, meron siyang extension sa hawakan na tripod. Siya ilagay dito. Yan. Tapos magiging tripod yan. Yan. So, sa loob ng box merong bitsin. Yan. Pabango yung kung ano to. Bitsin to eh. Tapos may dito para sa rest. Ganyan. Ito, ano yun? Ito lang to. Dito magagamit pa rin. Tapos may Type C. Type C na cord para sa charge. Tapos sa loob naman meron namang bag para lagayan ng gimbal. Saka yung manual. So subukan natin mamaya yung kuha niya while walking, running, jumping. So yung mga ganyan. So another thank you kay Vlogs for this new gadget. And so montage muna natin siya. So montage muna natin.